Puntahan natin dito sa kabilang side na tinuturo ko kanina. So, punta tayo dito. Ayan. So, dito yung daanan. Medyo tubig-tubig. So, punta tayo doon. Ay, see kung anong pwede nating daanan kung saan tayo makarating. Ayan. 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 Dito na tayo sa kabilang side. Ayan, tinawid ko lang. So, ito yung expressway. Ayan, so galing tayo dyan kanina. Ayan po. Diba? Kabongga. So, nandito tayo sa malapit sa boat. So, ito yung kaganapan ng morning. Ang daming nagtakbo-takbo or nag-jogging. So, ang ganda. Super ganda. Ayan, ang dami nila lakad, diba? As in, morning, sunny day. Ayun. Katuwa, tumawid lang, sandali lang pala tawiran dito. So, dito tayo. As in, mayroong pwede maglaro yung mga bata. Ayan, hindi ba? As in, ayan, ang dami naglalakad. Ang lapit natin dito sa tubig, as in, nakakatuwa. Natutuwa ako kasi first time ko rin nagpunta rito sa Gawere. So, ayan. Ayan ang nakikita natin. Super ganda. So, diba? Ang gaganda. Ang lalaki ng mga boat. So, by the way, itong yung boat nakikita natin hanggang doon pa yan. So, hanggang pa doon. So, ang dami nagja-jog mga dear. As in, nakakatuwa. Hanggang doon. So, kung saan yung ating pinuntahan last time, doon sa air show, which is, nandito pa tayo sa baba. Nasa pinakataas pa kasi sa gawin dito. Yung mga ganun. So, ayan doon, banda pa yun. So, tingnan mo kung gaano kaganda. Kung gaano kaganda mag-scenery dito kung maglalakad-lakad ka, mag-enjoy. Ayan. So, ang dami talaga nag-jog dito. So, maglakad-lakad tayo ng more. Diba? Sulit. Kung gusto mong mamasyal dito. Okay, sorry. Kung mamasyal kayo dito, ay sulit. Kasi, kahit na dito lang, mag-i-enjoy ka talaga. So, ayan. Babalik na tayo sa ating pinanggalingan. Ang lapit-lapit lang. Tinawid lang natin yung sa ilalim ng tunnel. Tapos ito na siya. So, mag-i-enjoy ka rin mag-jogging dito. Lalo pag marami kang kasama. Diba? Ang sarap kaya siguro. Hindi pa ko pa nasubukan eh. Ayan mga ladies. Hindi ko pa nasubukan mag-jogging dito. Doon lang ako sa neighborhood namin. Kasi malayo na gawin kasi dito kung sadyain pa.
Kung gaano kaganda ng mga, yan yung mga buildings. Ayan, may nagbabike. Ayan o, nagbabike. So, kung summer, tapos magbabakasyon ka dito, iba naman ng lugar, kung saan ka ibang state. Halimbawa, ay nako, ma-i-enjoy mo talaga dito rin. Dito tayo sa kabila pupunta. Kasi ang ano nakaka-relax. Lalo na itong ganitong oras, ang sarap sa ang sarap sa skin, yung init ng araw at yung simoy ng hangin. Very very tempting na magbabad ka dyan o mag-stay dito ng matagal-tagal dahil ang ganda, yung relax talaga. So, ayun, ang daming nagja-jog. Just, yun ang nakita natin doon. So, doon kung saan tayo kanina. Yan. Diba yung mga nagja-jog? Grupo sila. Ito rin, iba din grupo. Diba? Ay, nakaka-enjoy sa mata. Enjoy sa mata yung mga scenery. Kung ano makikita. Ayan. Pwede magkakaibigan, magjowa, na magja-jog dito. Kung wala kang kaibigan, di jowa. Kung wala kang jowa, o di kaibigan. O di kung ikaw, mag-solo flight. Mag-solo flight. Katulad ko ngayon, nandito ako. Dami ko makikita, pero solo flight lang. Oo, solo flight lang, diba? As in, so, yun lang nga, sa daming dumadaan, kung ano, iba-ibang grupo dito na nagja-jog, ang napaka-enjoy nila tingnan dahil marami nga sila. So, anyway, ito po yung mga ducks. May mga ducks din dyan, ayan, yung ating ulam. Ayan, ganda. Diba, ang ganda nila tingnan, as in. Super enjoy sila din yung mga ducks natin. Ayan. Ayan. Anyway, balik na tayo talaga. Totally balik na tayo sa ating lungga. Kung saan tayo kanina. Tinakad na tayo, pabalik. So, balik na tayo. Uwi na tayo. Anyway. So, tatawid na tayo doon sa kabila. Tawid na tayo sa kabila dahil malapit na yung time ko. Alright guys. Thank you all for watching. Hope you like this video. And like and share and subscribe. Thank you all very much. See you on my next video. Bye!